Pwede naman may cellphone dito. Mamaya, ano ko. Kahit na mga 10 Yan sa replay. Dito sa magtambay kasi wifi isa lang naman di ba? Oo. Patusok lang. Ay, itusok lang. Wifi tayo dito. Hindi ako naka-wifi. Sige, tusok ko. Ayan kayo? Para naman maiba ang ano, wala akong Kayo? halalay. Tapos papaano ba ano? Ito. Ayun. Tapos pagabot sa Alipay, asa ka mag-agin. Ay, Alipay, Chikas, asa ka mag-agin sa Chikas. Thank you. Wala man na nag-order ni Papa Mititlog kinikwa. Itlog mo. Nakatutok TJ itlog. May ano kayo kay Alipay? Palitan ka. Wala naman ang Meron sa akin 12 point. Ano naman siya? Ako din. Akin, point 56. Pinasa ko nga. Diyan, isanda ko muna. Point Bakit? 56. Palitan ko. Wala si cash ba? Manali. 12 lang din sa akin. Sa banda. Wow, Cash. harang pa oh. Cash, meron? Anong cash? Cash. Ano yung cash? Cash, meron ako ditong cash. Palitan ko nga lang si cash. Kano? 1,000. HKD? Oh. Maria. Ayun na naman siya, Maria. Okay. Ano na? May cash kayo? Eto, pambayad ko kay Nancy. Pero dito muna siya kasi walang laman ng wallet ko. Bakit ba kailangan mo ng cash dito? Wala kang pera? Oh, galing. Oo. Bakit na nandyan lahat? Hindi sa kapatid ko to ano ko to, babayad sa pagwaga. Ito, Dandahanin Baka mo. may cash ka te. ito. Hindi, kahit 100. Wala ako. Hindi, 1K. Ano magkano to? Times mo. Tingnan mo sa Alipay, magkano palitan? 7.53. 7,500 yan. 7,500. 530. Hindi, 760 ngayon. O, di Tingnan mo. 7,600. Tingnan mo muna. Sa Alipay mo, Tingnan muna sabi sa sa Alipay. Alipay. Sa Alipay ngayon, 750. Ay, bunga ba? Ay, ewan ko. Kaya tingnan mo eh. Chika. 7.54. Oh, ayan nga, di ba? Bunga ba siya? Ayaw niya sa Alipay sa Gcash, mas mas mataas ang Gcash. Hindi man lagi ma-search ba? 7,540. Hi! Magsalita daw kayo. Wala akong viewer eh. Si Jen lang. PRN. Nakalimutan na ako PRN. Ate, nasa Hindi. number ba? Hindi kami. Number, 09. One mo. Sunod kasi mo. Sa Gcash. Bakit ninyo generate? Bago ng PRN. Hindi ko ano yung number ko sa Gcash. Hindi ko. Saan nalagay ko PRN dati? Mo, isa lang ko lang PNB ko na lang. Ay sa PPI ko na lang. BPI? Kay lahi kay mo kung ipakayoon kay butang mo da sa Gcash para mo ba at least iba. Basta na 8 pesos ni. Oh, charge. BPI, ito ba? Pinakauna? Typing. Kung mahal ba ng Gcash na lang kumahal. Ay, bayad center lang di ay siya. At least Dito. so, Diyan sa bayad sila wadto ka o counter nila 28 ang kuan. Ang pangit ng ano to? Bakit? Uy, baka lumus... May ano dyan? Ay, oh, nagika nga sa iba. Baka may biglang lumabas na tao. Hindi, kuan na sila. Siminto na. Kakalit mo ako dati, nag-google sa opisina. Hindi mo gusto maputulog. So, Hilo na yung ano. segundo lang, pag send mo sa VPN, check ka. Ano yung... Pangalan ako na. May Gcash ka naman. Eh oo nga, meron ako. Ano number mo? Eh, gusto nga niya sa BPI mo daw i-send, hindi sa Gcash. Sige, Oo, BPI. kasi nung 25 Sa ngayon. BPI nga. Oo, 25 na ngayon. Panguhuli ngayon. 5,000 HKD at 3 months imprisonment. Oh, dahil sa ano? Bakilap. Ay, isip ka na. Papasok pa agad pag gano'n Gcash sa BPI? Hindi ko tuloy ano. Ang password. Paano ba niya? Nakalimutan. Ko ani di ay. Matagal kasi ano. Nung Sige daw, itry daw create. sa Gcash na. Walo na yung nanonood, oh. Hello sa F viewers.
Hi. Oh, siyam na. Diba? Dumadami na yung viewers mo kasi wala din doon sa inyo. Check na. Tingnan mo daw kung pangalan. Ito? Yes. Si Jen, nagbabayad ka sa SSS? Lagpas ka na 10 years? Ano na yun? Kala ko Nancy. Kulang pa ako. Adanayo nga dyan. Dalawang taon Adela na lang. Nancy. Wala. Pero Kaya yung Adana. February, plan ko siya sila kay Tulog. Adela Nancy. Adila. Adela Nancy. Sisimulan ko siya. Tunay. Saka hindi, kailangan ko Dalawa. kasi bayaran yung loan ko dun. Adela Nancy. Ako nang napayin ko nung umuwi ako. Ano ko yung Ayan. Thank you. Pumunta ako doon. Tinanong ko, yung loan ko dati ang tawag, condonation Yung loan. condonation. Oo, condonation pala. Nakalon ka? Yung dalaga pa. Tapos di ko binayaran. ilan taon. Sa akin, 20 years na yata. Wala, dalaga pa ako. Hindi, wala naman. Mga ano sa akin. Sino gusto ng 11. cash? Ay, naka-joy cash. Bigyan mo ako. Ayun na naman. Ang ento 50. Ano mo ako? Ang pang-allowance, pang-ano lang. Alin? Butera, pasa-pasa. Oo, at least na order ah. Wala. Oo ba na? Bakit? Hindi, palitan ko yung ano, cash. Yung cash mo. $50. Is ba na? Bibigyan ka niya ng This is $50 na cash. Palitan mo ng Gcash and sa Gcash niya. Phase A. Sa national ID. Ano yan? Isasis na to. Magkano ang Gcash fee? Umuuna si Armin. Ano yan siya? Umuuna si Armin. Kano yun? Ewan mo. Lagi na isasis no? Buo mong binigay ngayon. Wala pa ako ng birthday sa'yo. Nagtingi-tingi. Ito number ko yung cash. Express send, diba? Oo, express. Anong number? Di ba may number ako sa'yo, te? Yung Gcash natin, Gcash ko noon. Hindi ako marunong. Nakabukas ko lang ng Risky Lardy. 9028? 908. Iba. Ano na yun? Iba na ako. Kasi ginamit ng asa. Ano ko. Hindi na na-practice. Akin Na-stack ang up number na. mo. Ito. Ay, oo nga pala, number mo sa kung no. Pasensyahan nyo na ha. Sorry naman. Ayan, 10 na oh. 10 mata. Hello! Daming views na pinansa. Ito ko nung naglalag. Wala akong Oo, ako lang. Mga kapitbahay itong chismosan niya doon. Wala pa ano to? Yung 6309? 0997. ganun. Alisin mo yung 0. Oo. Alisin mo yung 0. Oo, matik na yan. Mag-6-3 pag walang 9759. kita na. Ay, automatic na doon yung 0. Kano yun? I-open na ko ha, kay para makonti ka. Ewan ko kung ano. Ay, ito na. Kantahin mo nga. Pagkwenta mo siya yung $50. Meron naman siyang telepono. Kantahin mo kaya dyan sa telephone. Kalkyo ka dyan. Magkano yung nakuha mo sa SS at magkano binayaran mo? Ngayon, voluntary lang. 1,475. Hindi, hindi yung sa loan. Dati pa, 3, ay ano yun, 9,000. Tapos umabot siya ng... Ito kay, Upon donation kasi, half Ayan daw siya. yun ng interest ang babayaran na lang. Oh, nag-23 siya, naging ano na lang, 13 na lang. 13. Kasi 14 yung sa akin dati eh. Eh ano pa yun, 2013? Binayaran ko yung 13 plus. Para contribution na lang ako direct. Kaya yun ang aanin ko ngayon. Pag ano pa sa akin. Kasi nag-check ako kung paano sa donation eh. Meron na nakalagay. Meron natin. Salamat. Baka umabot kayo ng ganito. I-save ko dyan na. Ganun ko. Pero sa donation, i-slash mo lang. Ay, ilang taon yung bago mo nabayaran? Ay, ilang taon na nabayaran? 2012 ako ata. Ilang taon ngayon. Nung pag-uwi ko, binayaran ko.
Eh, sa akin, 2013 yata. Sino pa gusto Mga Gcash? 20, ay, 13 years. Pahingin pera. Walang laman yung Alipay tsaka Gcash ko. Kasi lagyan mo. Pero walang kapalit. Huwag niyo po ubuhin, baka ma-distract yung live. Hi! Hello! Hindi naman siya nakaano sa kanya. Pakitamsak po. Patamsak po. Thank you. Like and share, please. Kanina pa to ah. Ayan. Oh, kanina pa yung ads. Oh, Hayaan nyo! paglagpas ng 5 minutes, pwede na daw i-skip. 40 seconds na lang naman eh. 21 na, wow. Hi, 21 viewers. Hello! Si Aman's calling. Meron kang ano oh, bagong nag-chat oh. Ayaw mong basahin doon. Naka? Hindi niya mabasa. Naka? Ayan oh. Oh, yan ka magtingin. Mag-reply ako. Paano yun? Bubuksan? Kasi ito, hindi ko mabuksan. So, akong ginagawa ko, nagbubukas ko. Then, Yung pangalan siya, hindi ko mabasa. Months pa lang. months. Ayan oh. Makita gid. Makita. Sa total na siya. Total na nasa contribution lang na. Mhm. Pero continue ba na o Hindi. na kay Laps? Laps. Uy! Laps no. So, dapat mo ginama street mo Yeah, of course. Street good ang Of course, we are all beautiful. Kita kayo 10 years. Bato, di na natakot. O, meron pa din. Pero yun sa black, mas itong putol-putol, basta mabuo daw na ang Yung kay Karen din. Magre-reply ako. Diyos ko po. Oo, grabe ang ano. Grabe ang ad. Ads. Hayaan ko na lang para... Wala naman kita kahit maraming ads. Ah? Mayo na. Mayo na yung isa. Di ba? Ngayon, Magkasparulo na ba? Hindi na ako na. Bala na. Nalaro ko na. Diyan, regular. Kasi kahit anong wala eh. Tagal na ilang buwan. Saka naglagyan ko. Mag-concentrate ka kaya sa iba paano lang. PRN. Trinay mo yung bagong kanta Sila na nagbabiral. Sila man Ano po, itong mga nag-Ilocano ako, yun yung mga nag-viral sa inyo nakuha ko. Hello! Sa masisipag na viewers. Ano talaga siya parang Thanks for watching. Kaya na ano? Wala, nasundog lang ko siya. Shadow ban yun siya? Paano kaya yun? Hindi ko alam. Pero pag mag-post mo ako ng short, may views naman. Pero pag yung Hindi nga, voluntary, 1 to 25. kasi naman nababasa ako ng shadow ban, parang meron silang inaano. Kaya ba Magpalit ka ng kay kung diri magugang mag-inquire content na or something parang isa sa o tapos pagkatapos nung in-stop ko yung Ilocano, ano ko dun sa Tagalog remix na ano, wala pa din. Yung bra na binili ko, mali ang... Sa voluntary ni, ang OFW, dapat tanaw na to. Pag, Nagagamay. pag 34 pala, dapat mali. Para ano, Ano mai-push din. Kasi 36 lang. dapat 34. Tapos, kapag na 34 pala, kahit anong lusot. Lumalagpas pa nga dito eh, sa gilid. Pag pinasunay ka bayad eh. Ako nga, 34, sabi ko dapat kaya Hindi, ka na pagkapunta sa 34 tinyo. ako pero Sige, kuya. lumalagpas dito. Dapat yung ikas din, mo kumaata yung push din mo kumali. Tapos Kahit ako maya-maya, nandun na ulit. Andito, oh. Andito siya, di ba? Dito lalabas. Kapag ka, ganun yun. Ay, hello sa 19 na mata. Bakit 10 lang? Ayun, 19 oh. Sige, try na ko ha. Magkakabaga na ko ang bibigyan ng Daming viewers ah. Dahil no? Ano po kayo? 19 mo nakalagay sa akin. Ano, generate. Kasi Thank you sa mga viewers. ano pa ako ng account. Ito yung birthday celebrant. Say hi, the Try camera. mo siya, o dito ka Ayaw sa niya, Pinas. ignore Dali niya. ka nag-play. Dali mismo na? Sa ano? Gawa ka sa Chrome.
ka mag-open. Nang alin? Oo. Nakita Gawa. na siya, mag-create siya, SSS niya ba? Ako nga, di ba? Dito, sa Sa online lang open ako. ko rin yung SS ko eh, kaya naman hindi ko pa Sa online ba yung number natin, no? Nakalimutan ko na kasi. Ako kaka-open ko lang ng SSS, ito lang. Nag-create pa siya dito. Nagkulog nga ako kay ate. Oh, si ate LB nga nagkulog sa akin, ito lang. Oh, sige, sige. Kasi wala akong Gcash, sa kanya ko pinamili. Nauuga-uga. Pag-uwi mo, ano ka na Gcash mo? Pwede naman dito. Ang tagal ko. Ang tagal kong Pwede wala. yung right niya. Pwede. Kaso niya. hindi man ma-transferan ng pera. Mag-transfer ka, kailangan Philippine number yung ano. Sabi Ako, dito lang din ako gumawa ng Gcash. pero Philippine number. Pwede ka na lang na-roaming. Lagyan ng moderator. Wala kang pinipin number, di Hindi mo ba? mapipindot doon ka magpindot. Pabili ka na roaming na. Ano pindutin? Tapos, pindutin ko yung The usual, kung ano yung ginagawa natin. ano to, Lara. Laro ko, ladero ko. Ha? SS number. Tongue twister. Mabilis lang ako nung nag-create ng SSS. Sa akin naman ay yung Gcash ko dito ko lang ginawa. Last year lang. Sige na, Wala kasi ako naman pinipin nun, number. naka-open si Kari. Sige, sige. Kung bibili ka nga ng ano mo, si Samantha din, kailan lang, kung bumili siya ng SIM card So, sa dito Philippine ako. Shop, yun ang ginamit niya. Mag-create muna ako. Ang tagal ko nga nang hindi nahulugan yung SS ko. Sayang, dapat noon pa sana pensionado na ako. Wala ka nung ano, yung pink na papel? Oo, sabi ko nga kung mula nung nag-start ako nag-abroad, tinuloy-tuloy ko. Hindi rin. Mas okay lang din siya. Alam mo, nakapagulog ka ng marami. Kasi, Picturean mo, naiwan mo doon sa inyo. masyadong Yun na nga eh. Thanks like Lara Cow. I can't pronounce your name. It's very difficult. Yun lang. Pero may ano ka na, may app. Kaya nga, di ba minsan sinasabi Wala nila pa, na hindi pa ma-open. kapag Niya na. nagulog Hindi ka ko siya ng ka-open, SSS, no? Na required ba? 5 years i-write before ang ka SSS number niya, mag-retire. So, password, doon ina-add mo ito, yan. kasi doon doon na kinukuha yung mas malaking Doon sila Oo, magtotal. magbe-base kung ano yung ibibigay sa iyo na pension. Tuslok. So, yung sa akin naman kasi ano yung company nagahulog pero hindi man hinuhulog. Ilang taon ka? Ay, ilang taon ako sa Pure Gold. Ay, hindi nila hinulog? Hindi, hinulog. Ah, Ano lang, 10 months lang ako hulog. CRN at saka yung Wala kang habol doon. Wala na. Ito kulang na Sa ano, yung kulang yung 2 years. Old nga, old yung nga resume ID. mo, may dala mo? Ito nga pag Yung nag-apply ka? Tsaka Kasi yung meron doon, confirmation na para saan. Kasi kapag hindi nyo yun ayusin, Parang makukuha may- lahat-lahat. Dalawa kasi Kalpas. yung number, ito yung... Tawagan ko ng asawa ko. Papicturan mo na yung resibo, yung pink, yung kulay pink na. War nga War nga kami, kaya ayoko. Alis ka dito. may asawa nga, pero war. Ako yung palaya. Ka, madali lang ka, nag-create ka ng member sa SSS. Yung, inopen ko yung ano ko, yung... Ay, na-open mo dati pa? Hindi, ngayon nga, first time ko lang. Basta alam mo lang yung SS number mo. Oo. Isis Yun na number, nga. di ba? Hello? Baka Baka nagganito lagi pag-asa lagi. Iguha sa labs. ilang minuto na ba to? Tapusin ko lang to ng 20 minutes. Iba naman. Na-active ko nga lang kahapon kasi di ba may laman ang Gcash ko. Tinulugan ko Walang din laman lang. ng Gcash ko. Tsaka Kailan bawasan? Marami ko nakita sa pinaano. Ngayon ko lang na labak ng mata. Sabi ko nga, ganun lang pala kadali. Di sana. Ay, pamilya. Yung sa SS Oh, good night there in Mexico. Good morning here in Hong Kong. Gano'n pa lang yung hulog. Nung inopen ko, nung 7,000 lang yung 10 months. You're welcome. I-send sa buong business number by mail. Magpatabang ko nila ani diri ba mag-open ko mag-create ko account sa US kay pwede na ko mag-follow sa business through GCash. Tusok ko nga. Hindi ko pala natusok. Tinusok ko. Ayaw nila Ang mag-tusok. business number na ko ba? Business number i-send ko. Apat lang ang tusok eh. Ang dami naman. Now na, lima. Nana diha sa po ang mga papilis nila. Nagpapansin nga rin ako. Lo grabe akong bagtak ba nang iso naman ang tak. Di lagi ka epic ang lotion. Moisturizer. Ah, sa nawong ra oy. Ilang na bagtak. Dati na. Dati na sila gamit ko. Yung Vaseline. Vaseline. Tapos, hindi. Tapos, Color. Vaseline na lang. Sige na ba tanawa sa bakit magpatabang ko nila ba? Ay, binigay mo sa akin. Malaki nga siya maliit. Alin na ang problema nyo? Dry siya. Sabi ko, di tatalab yung lotion lang. Dapat yung moisturizer. Oil. Minsan hinahaluan ko ng oil. Oo. Maganda yung ano?
cooking oil. O, tapos magbilad ka sa araw, prito. Yan, nag-reply ka. Paalala ko tuloy si Rio sa Tinans. Kasi di ba ang ganda ng mukha niya pero nag-oily. Sabi ko, pwede na yung prituhan. Ay, pikon pala siya. Sabi niya, yung mukha mo nga maraming dilis. Sabi ko, aray. Grabe naman to serious. Kaya sabi ko, ay, pikon siya. Ang pangit yung gabanding. Kamusta na kayo? Na-appreciate mo yung mukha niya kasi masyadong makinis. Walang Kamusta na mga yun? piklat-piklat. Kawawa naman din Hindi yun. ko alam. Last lang na chat niya Na-chat sa ko, akin. binigyan ko siya ng... May kutsilyo ka di ay. Gadala. May kutsilyo. Kumusta? Nagpa-check up na? na laboratory para maoperahan. Ang magpa-opera. Salamat Ang naman. siya andito ko kasi nagpa-laboratory para ang resulta na lang para operahan na daw siya. Para matanggal na yung sa ano niya. Hindi, another ano yan, Another- pagsimula. Magsimula ulit kasi hindi nila alam kung ilang inches or ano ang... Oo, napulit na ako. Mag-lipstick kaya ka. May kachat na siya, oh. Sana all may kachat. Busy yan. Dahil ngiti. Thank you so much! Lara, our friend. Bakit nakaharap sa akin yan? Sa amin. Hindi mo na may iikot yan eh. Ay, bago? Sa live yan. International. Ah? Along the world. Oh, really? Yeah. Mag-ano na ako, Subscribe! Siya lang nakita ko. Dan Lara. you, my friend. Thank you for coming. Thank you so much. Dating na Teba, kain ka lunch mo. Oo. 26 na yung views mo. Thank you, 26 people. Hindi, dito sa ano. 16. Minus 10. Oh, pero wala pag ito ni mo. Asan si Eva? Oh, yan na. Pag mahubog ka, magkape ka. May mahagip ng camera ko to. Malapit na sa Teba. Kailang Tagang panel. Justin Castillo. Hello, Justin. Siya Pinoy. Nung pumunta sila sa ano, Atinans. Di ba? Aya. Di ba sabi mo noon sumama ako sa kanila? Thank you for coming, Justin. Wow! Wow, thank you, Abby. Wow! Thank you so much for the cake. May natira pang alipay ko. Thank you so much for the cake, Abby Music vlog. Okay, andito na. Christy, yung bilbil mo ni. Kanina pa yan ang oras sa Alam nyo, Thank alam you, nyo, Sahara. sabi ko, picturean mo nga ako, friends. Sabi ko, pinicturean ako. Ako, pinipicturean talaga ako, pero di man sinabi yung bilbil ko. Di man lang nga ito Wala! Sinab sa akin, nakita ko, bakit wala? Ang ingay nila. Happy birthday. Di ba tayo professional maniniyot. Di ba kapag tayo sabi mo, uy, mag-stomach in ka. Siya, tira lang, tira ba? Sino? Ito, Ayan ang magandang kaibigan. Anhin mo yung Hector Bernal. walang body Hector Bernal. Hello, Mexico. Thanks for coming. Ikaw po choose kay may balik-balik. Nag-upo niya. Thanks for coming. Labas ang mic, naka-mic na Thank you so much. Please subscribe and share. Huwag yung Thank warm you. ang inumin mo, yung normal water lang, yung walang halo. Abnormal. Oh, from Oh, Maria, pa-exercise na pala. Lapuatan, Mexico. Hello. Lupuan ang mga ninyo baka na-expired na Ah, mga binigyan gamit ko na hayaan. ba? Lahat ng pumapasok, ano natin. Mamig na yung hangin. Si Dali, 1:4 ba? 1:4. Ano na to, puro Alpha. I-delete mo Hindi na na lang. makadot. Puro alpha. Tapos ka siyang Thank you so much, lahat viewers. ni mo. Ibilin kung nag-reapply ay nag-apply ka nga na monetize si Abby. Yun ang iwan mo. Ha? Alin yung? Lahat ng Kailan upload na-reapply mo. si Abby? Oh, yun. Ay hindi, lahat anong ini-apply mo si Abby. Uy, meron akong na-receive May five na pa ano, ako. na-receive na email. Asan si Master?
Pa, mamaya pa try out. Meron ako na-receive sa email ni Nance na masuspende daw yung Akin din. May ano to, Suspend, be? ma-deactivate. na-deactivate daw yung Pipiliin ko, account choose niya. registration Bakit? and preference. Kasi hindi daw ginagamit si siya na. Ito na mag-adjust sa akin. Ay, dapat pala mag-upload ka pa rin Oo, kahit na dapat ano. pala Wala lagyan pa pa. nakatabang sa babay, be. Mag-checker taon niya. Lagyan natin kahit isa. Short, kahit short lang siguro, no? Hindi, kasi nga, yung ano yun, yung una kong account ko, hindi yung naka-YouTube tayo na. Mayroon kang account na dati pa na Wala, wala. kakagawa ko lang yung Nance. Ay, ang akin naman, naalala ko, yung pinakauna na hindi pa ako vlogger, yun, yung nakapangalan ko talaga na ako. Meron. Spring tsaka snow, bago yun. Kay Nance na, di ba, na-release? Patay na. Yun ang na-receive ko na email. Ma-deactivate daw. Oh, hindi, gamitin mo. Palak mo. Gamitin mo, mag-update. Lagyan mo ka. kahit short. Oo. Kailan ka nga? Nag-stop pa naman ako ng February 25 ano, post. Wala, okay lang na. Ikaw. Okay lang Hindi yan. na ako nag-post kasi nung ano, nung Tama na nga yung nung post January. mo. Hindi kailan ba ang ano mo? March pa. Hindi dapat mag-post ako kahit mga March Kasi, 8 ka pa, di ba? kasi Kahit dalawa short lang, kong no? reels kasi yun. Parang 6. So, okay na. Next na ako. Ang sipag mo mag-ano, Akin na to. no? Hello. Maraming pag-aralan si Lolo sa channel mo. Ano nyo? Di ba? Panay ang ano nito nung nakaraan, yung mga videos nito. Oh, maski Hindi reels niya, na, ayun, naka-upcoming pa din. Oo nga. Sabi ni, ay, sabi, oo nga, sabi ni, i-delete mo. Dinilit ko na nga. Yung alin? Kasi ano yun, ano na road trip kasi yun, sabay-sabay. Lahat nga kasi. Huwag lahat yung pag re-apply mo kay, ay hindi re-apply, yung pag-apply mo kay Abby na namoni. Thank you so much, Laura. Sang You ay doon na upload ang It's not easy to pronounce your name. the rest na bago. Delete. Oh, delete. Pag-iwan ka nga lang ng 4K. What hour? Di ba, Tinance? Hindi pa niya pinarbaho. Busy kasi ako nung... March ka pa? March ka pa? Hayaan mo siya dyan. O yung mga Wala siyang upcoming. ano. I-delete niya lang. Thank you. Pero malayo pa ang March. February pa. February February kami. pa naman. Mauna kami. Pag malapit. Di ba, 28 lang naman ng February. Ikaw lang. Kaya nga, busy pa naman. Bakasyon wala Kaya na. sa January ako Diyan na sila nag-celebrate. sa bahay. Tapos baka yung sinabi ni Elmar ba, yung kapatid niya, ng ano, baka dyan sa bahay titira. Hindi ko rin maharap yung YouTube. Tatlong Yun nga. buwan na. 3 buwan pa naman. Bakasyon nila From galing. America. Ano to? Nasaan na si Eva? Nalagpas na ng wetland. ko ng pagod. Ano? Harang na naman. Yay, may pambili taypan. Daming harang. Ang gagamit. Kanino yan? Pag-content. Ay, harang na naman. Kanina pa siya sa camping. Ay, hindi siya nagsuot. Nag-video ay. Nag-video nga siya. Alam mo naman ang vlogger. Nag-video nga siya. Hello! May nag-hello doon. How are you? Sabi niya nung Biyernes, nagkita kami. Papunta ng Kaimol. Kasundo ako. Kadi mayat, yan kay mo ah. Ate, hindi ka ba makakaluto sa linggo? Sabi sa akin. Sabi ko, ano hindi makakaluto? Magluluto ako ng gata. Di ka may anta, maanos na laki timag na. Yan, Malamig na. yan maanos na laki di timag na. Uuga. Pagalpak siya. Mahangin. Ano sabi mo, hindi makakaluto? Tayo baka lulutuin ko. Hello, pretty girl. Sabi niya, oo. How are you, pretty girl? May sa ano ka, sa kanin. They're busy for their phone. Sa lubong ka gano'n. You're so beautiful. You're so cute. Oh, okay. Moy Moy is not here. Moy Moy is in home. It's Latin. And my channel music also is Ilocano. We can understand each other. Di ba ali, dati pa mag-put yun? Okay, we will play it. We will play it. Yung ano mo, Tijen? Christmas, Christian song. 18 na ba? 7? 7.9 kanina eh. Oo, 18 na yun. Ah, sige, ingat kayo, ingat. Ingat ba? Yun nga. Kasi nung una Ang siya, expect ko, di Kaya yan mabenta mabaingat. kasi nag-post ay nag-upload
nag-upload si LB ng Christian. Hindi nag-1K. Nag-upload din ako, di ba? Nung unang 24 hours niya, wala. Mabagal. Tapos, Kay LB nga, hindi nga nag-viral. nakalipas na ng Nga 5 sabi days. ko, Christian, At tapos hindi yan hindi ko siya mabiral. pre-name that time. Hindi siya naka-prem that time. Naka-instant. Instant lang siya. Tapos, I already connect to you of Larak. tapos after 5 days, dun ko lang siya nakita. 4.2 na to, 4.1 na to. Ngayon, Ang bilis. 7.9 na to. Sabi ko, alas, malapit na mag-edit. Ay, yung instant kanina, siya din. Dan connected. Sabi ko, Your kay channel? LB, hindi relihiyoso yung mga tao sa Ilocano, LB. Yung ano ko, yung alam mo bang magkakasunod? Yung, di ba Friday, Saturday ko, inano yung I will play your video later. matagal na ano yun, di ba? Matagal ko nang stock yun eh. Matagal nang stock yun. Tapos sabi ko, kasi i-instant ko sana yung isa ng Sunday. Yun ang instant ko kanina. Pero hindi ko alam kasi Nakita ko pareho yung Yung pa sinilit. 220 lang. 26. 26. Tapos kung ano, ginawa ko yung Christian song ko na binag- Pero yung sila upload ko pareho. kahapon na Yun yung 1.6. naka-instant din. Malay mo, baka pagsunod, nagbuan na Naka ano siya ngayon eh, naka-instant din siya kanina eh. Yun din yung tugtog. Nagkataon na nagkasunod, kaya nilipat ko. You're welcome. 116. 116, ilang oras pa lang. Kanina siyang alas 5 yata. Ay, mag-connect ka kaya no. Ang laki ng bahay. Itong imported na ano. Please connect to Lara Coladeroco. It's not easy to pronounce your name. Larak. Larak. Mega mega love shout out, Che. Birthday girl. Huwag kang kakanta, ako'y makakapirate. Hoy! Huwag kang kakanta, ako'y makakapirate. Nakalive ako. Bawal na senior ngayon. Malaga ko dito sa Mega mega love shout out to everybody. Maglakad man lang. Oh, Rocco, okay. Thank you so much. Sabi ko, kakaganyan ako. Hindi ko maabot ng mata ko. Parang namumos. Wala sa Eva. Kumaway. Ay, si Eva. Alam na pag-vlogger, punta ka dito. Sabi ko, parang kilala ko. Alam mo, ganyan, hindi maabot ng mata ko. Kumaway. Thank you so much, Rocco. Dali na, bilisan. Nagano siya eh. O, kakain na. Nandyan na ang Ano yan dito, Ate Eva, oh. Harap sa fish pan. Hey guys, do subscribe to Rocco. Ang sikat mo! Paano to? Pag ganito. Ito. Hindi ang kape, tubig lang yan. Tapon na ng Agnan. Di ah. Hi, Eva. Iba pa talaga pag Naka-ano ka? na mayakap kasi Ay, naka-video baka ka? mayugyug ba? Ay, wala rin namang ayos ang kuha niya. Hoy, wala ka kayo. Umayos ka. Naka-live ang... Katayo niyo yung stand niyo. Ay, isa muna labas natin. Ginawa niya yung tummy ko. Laki. Mag-ano ka, mag-connect ka. Meron akong bagong ano. Meron akong bagong... Kang dyan, naka-live tayo. Bumili
Hindi ako kapoy. Nung Parang kaldero, no? nung sa hotel. Mag-connect ka, merong malaking bahay. Mag-connect ka. Ayun, oh. Ito, oh. Ganyan talaga taga-probinsya. Pag Ang laki ng bahay. yan ang taga-abroad. Ano pangalan niya, te? Sino? Ah, si Lacro? Oo. Where's the other bag? Eh, sabot nga yung brown na bag. Nandito yung ating pen please. Eba, thank you for coming. Birthday ko pa. Ay, hindi ko pala birthday advance to. Hindi sa page? Asan si Mas? Thank you so much, Rocco. Ayun, alas 4 pa yun nandito. Kapatid ng amo. Doon sa bundok. Yung isa lang ba yun? Iba yung sa... Iwan ko, ikaw ang nagpapabili. Share yun ng Yan ba? alaga. Kalimutan ko na. They're preparing our lunch. Join us here. Guys. Do you want some? Birthday celebration of our friend. Tanawa daw sa mga papel na ko sa una na ko magsulat yun. Kay dili gid malikod ang kay mama nga midin ni niya. Kunin mo siya sa live Dili siya mo daw tapos kay i-connect midin ni. mag-tamsa. Hindi na pwedeng sabihin ko na lang na disease na kasi patay na. Hindi. Andun, Parang na naman. Ano naman matatapos? Nanay mo? At ayun, tingnan mo, oh, harang na naman. Haro. Oo, nakalayo na dami na rin. Sa mga papilis ako kung say akong gi Ibe, dalawang phone ko sa kanya, pareho nakaano eh. Sa dalaga. Dalaga. Oo, hindi pa rin. thank you so much for the harang. Hindi pa rin. Join us here, Rocco. Dalaga. Baka nakamali ko sa spelling. And make a love shout out, Eva. Yung na-register mo noon ba? Kulang pa isa. Oh, remember, bago kumain, mag-picture muna. Picturean, oy, remembrance na nakapa-birthday si Spring. Anong pila ba? Picture mo pala muna, hindi pala. Laki ng bahay. Punta ka niya sa atin na. Sa main. Next na saan nila siya? Ang habo pa naman ang pila pa. Oo, grabe na yun. Kaya kung pila dyan sa pila ka balik-balik. Ang pag-ibig mabilis. Kaso pag maaga ka talaga kasi ang haba ng pila na dapat ano pa lang. Let's gonna eat, guys. Oo, nung kumuha nga ako ng ano ba yun? Ang pag-ibig mabilis. OAC. OAC, panaga ko. Ang ko is mabilis lang. Yung isip lang. Bakit uuwi ka? Hindi, nung umuwi ako ba? Ay, nakauwi ka pala? Paano kung magpipiko ngayon ito? Sino yung kapalitan ni ano? Yung kasamahan ni Lenor? Patay na tayo. Hindi ka tong luma pa, pangalan ni Mama. Kaya din. Di parami ng parami Parami sila, ng no? parami. Gremlins. Marshmallow din, malapit na mag-marshmallow. Wow, let's gonna eat. Winter yung relasyon. Ah, sorry. Kalami nga ni. Ayaw eh. Ayaw niyang pumasok. Pang short. Wala na yung hindi na ako nakasama sa live. Ilabas ang mga cellphone. May na yung ano mo. Tayo sana sa Christy. Humihi ata. Sel. Full time sa
live. Eh ba, nag-cancel yung amo niya. Page 4 na. May tanong na ako eh. Alin doon? Eleanor. Babae Yung nila. babae. Nakapirma sa kanya. Kasi hanggang March na siya. A little bit cold. Tayin niya para good record. Bakit may umiikot doon? Ano yun? Naka-live din? Hindi, dito sa kanya yan. Hawakan kasi mo. Yung babae, yung laging nagpapachina. Oo, yun. Asawa. Kakanta muna tayo. Ano pala? Diabetic kasi yun. Saan? Anong hinahanap? Chelsea. Christy. Ay, Matagal na yung Lumamig. diabetic niya, ayaw niya magpagamot. Kumusta naman yung wala akong dalang sauce mo. Nakalimutan kong tumugos dun sa ano. Akala ko pa adobo. Nagtitinda yung Pwede beses po ko kasi. po yan. Naroon yung niluluto. Nagluto sa pagtinda. Pwede ko nga. Siya, pwede ko kuha isa. Mga ulam. Grabe na. Ano yan? Per picture na lang? Ano yan? Per picture na lang? Hindi siya rin yun. Ano? Sino? Ako sabi ko, ito yan. Mayabang kasi yun. Driver din yung asawa niya. Yun nga sabi ko. Para mamaya na yung pansit niya. Pabalik-balik lang ng chat. Kahit makunat na yung spring roll, tirhan niyo ako. Kaya sabi ko, tirhan kong 2 bruha. Para mamaya na yung... Kain tayo, guys. That's it. Sige, nagsugid nga. Si, ang lumpia. Nasa Silvi. Kaya nga itago ko na para mamaya na yung iba. Ayun na, tara mag-picture ta. Sinubos na ni Ate Eva yung lumpia mo. Ayun na, nakatago na para safety na siya mamaya. Picture tayo. Ito pambihira tong mga to. Puro baunan Oo. ang ano. Oh, yung baunan. Punta kayo, oy. Bawal ang absent. Hi. Hindi na, mag-picture na. Kaninong picture? May cellphone mo. May selfie stick mo, tapos doon siya, oh. Oo nga. Paano ba? Sino? Hindi, ano nga, ita-timer siya doon. Wala nga, kukuha pa nga ako ng selfie ko. Si Kaso. Celebrant tayo. Let's gonna eat lunch. Rocco, Happy birthday! you wanna join us here? What is provecho? Uy, i-mute ko kapag kakakanta kayo. Wala namang happy birthday lang naman. Pwede? Hindi naman ano Wala yun. namang... Tugtog pa. Ay, so kahit ano. Ano lang, tsaka the usual na yung happy birthday ko yung kanta. Hindi yun. Pag naka-pirate, hindi, private ko pagkatapos mag-ano. Maedit ba Hindi yan? yan. Hindi, birthday lang naman. Are you sure? Yes, no problem. Kung sasabihin niya kapirat, trim mo. Tapos. Video pa? Picture na lang. Di ba sabi mo picture? Pahiga mo para kuha lahat. Lapit tayo. Lapit. Baba mo ng konti. Yuko mo konti. Nahawakan ko kasi nauga. Hangin. 10 seconds. Na. Saglit lang sa Punta ka na dito. Pwesto ka na. Para pag nag-ano. 1, 2, 3. Hindi ka na dito. 10, 9, 8. Be careful to my phone. Wala dyan. Ayan na, 6 na. Ito ah, tapos na pala. Isa pa. Paano ba yun? 10, 9. Tagal? Nangalay na katagal. Nangalay na eh. Meron pa. Video konti. O, di hayaan mo na naka-video tapos ano, kainan na. Ayun nga, no? Huwag na. Hayaan mo na siya yan. To you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Thank you. Kain na na. Kain na.
Oh, yeah. Yung sa likod mo siya, be careful. Ayaw nga, nakalimutan ko. Sige, kain na. Mag-utso-utso ka dyan, muntik ng puwet mo hagipin eh. Let's gonna eat, guys! Yes! Sayang, wala Kamay, kamay, kamay. Andyan sa likod na Eva. Oh, yung buong kamay talaga. Ayan. Diyan ka na, Che. Tabi ko dyan. Ako dyan. Diyan ka na. Bakit ba? Ako ang tinanong, ikaw ang sasagot. Para ka lang si Ping Lacson ah. Kanino ba? Para ka lang si Ping Lacson. Yung witness na dalawa, ako ang nagsasagot. Ito si Ping Lacson eh. Kain muna tayo. Ay, maudi umot yung haplas. Kain! Umot kayong haplas ba? Ay, magpamassage. Oo, masahilot. Ma'am, kami ba kain na? Let's eat. Let's pray. Thank you, Lord. Bless us this food, which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Happy birthday. Happy birthday! Let's gonna eat first, guys. Kain muna. Kain na. Bakit? Ikaw may kasalanan nito. Dati niluluto ko lang pansit. Bakit ngayon may lumpia at makan na? Ayun, di ba? Kaya nakinuha ako. So, kada birthday na, request na. Sinugod nila Christy at ano, kasi Ay, oo, titin. Hindi ako pinalabas dun kasi no open daw eh. At least yung birthday ko, kaya okay lang. Bebe, kasalanan niyo to. Ayun, nasimulan na. Lahat na. Oo, magsiselos yung hindi. Oo. Di na rin ako, pag walang magsusundo sa susunod, di na ako magluluto. Ayun. Huwag naman ganon. Ba, pagod na ako magluto, magbit-bit pa ako. Sunduin agad. Susunduin lang ako. Masahe yan mamaya, mamasahe. Oo, dapat. Pagod. Konti lang ako sa rice ng pansit. Ay! Diet ikaw. Kain muna. Salamat, enough for Thank you. Okay. Kay ate mo iba. Mamaya na ako magawa. Bakit ba karne ang nakuha? Shanghai. Welcome, Shanghai. Pahay niya ate. Ay, thank you. Pilipino tayo, may pansit, may kanin. Eh. Naantay ka Salamat, naman. sis. Naantay ko pa. Pilipino tayo, may pansit, may kanin. Of course. Sis. Wala sili. Nakalimutan na hanap ng sili eh. Nakalimutan. Alam mo nga lagay. Hindi na ako makaupo eh. Yan ang nauupuan ko. Nag-live niya? Busy. Nakalive si Ano yan? Naka-video yan. Kaya nga. Ano pa yan eh? Ilocano po. Pag umuubo ako, Hindi ka maririnig. Lalagyan niya. Lagyan ko yan ng balsi para sumayaw yung ubo mo. Ay. Nag-ano ka na? Nag-antibiotic. Bigyan ako niya. Kain muna. Kasi Karen, no pa nagpansit din. Kasi pag nagpansit, andyan na sa harap niyo, oh. Hihiya. Yun muna, kasi yan, take home. Yun ang ibig sabihin eh. Yun muna, take home. Alam mo yung hindi pa man nakakakain yung take home na Ayaw. yung iniisip. Yung iniisip ngayon ni LB, gusto siya, pero andun yung Shanghai eh. Oo, nag-request pa ikaw, abutan nga ng city. Mahilig mo lang sili mo. Mura na siya. Maano ba? Marshmallow naman. Nakamute yan? Hindi yan nakamute.
At nga daw Eva, pero mas malo naman. Aray ko. Hindi ba katira eh, malapit siya sa ano eh. Maririnig. Ilan minutes na lang ba? Ang gusto. Eh, Kain! Rocco, let's eat first. Yung kauban sa palong niya. Mabukod. Hindi ko ma-pronounce ang pangalan mo. Kinalay sa makan. Yung alin? Sino yan? Kapsa ko yan. Saan dito? Kasama. Away. Lampad. Nag-away saan? Para mag-video tayo ba? Hindi na. Isang bahay pa. Saan ang ama? Marami niya na. Ano, nakakampi sa kids dito sa Mag-video tayo? Hindi mo kasundo ang kasama. Anghang ba? Hindi ay! Paanghang. Hindi. Wala eh. Tayo, kanakain mo natin yung sili. May sili pala. Excited po naman ako sa sili, Christy. Sabi ko, hati tayo, Christy, bilan mo ko sili. Nagbanggit ka naman na. Sino nag-adobo? o yun nga naisip. Sino akala mo, unahan pa eh, nauna na kayo. Sino nag-adobo? Bumili kami nito. Nawala na rin talaga namin. Hindi naluto lahat. Perfect sa kanin. Sabi ko, Christy, Gagalitan nga niya ako, di ba raw ako makakaluto? Nagkasalubungan Makaluto kami. ka? Ate, hindi ka ba makakaluto sa linggo? Ang haba naman. Hindi niya alam. Kasi Buhok mo yan. tinanong ko, Christy, hindi ka bang magluto? Sa pansin. Saan banda? Sabi ko, ipulutan natin yung sa blue eyes yung adobo. Na, magluto ka na lang ulit. Salamat. At ada di Facebook na nakalagay. Teba, absent ka muna dun sa grupo niyo. Seryoso ang people doon? Mga senior na? Ay, senior na? Wala kang kabuli doon? Ano, alam niya, mga senior. Mag-out ka sa ano? Mountain Tawas ka? Hindi ko alam kasi darating yung taga Boston. Eh, yung anak akong niya? dadar, di ang sarap. Malay mo may Boston na ka. Oo nga. Ang USD yun. Doon ba nagbigay din kayo last time? Eh, yung pinalit natin? Oo. Hindi siya nakanak pero nakatulog ako. Oo, 800 ata yun. 800. Mura na. Ni dati grabe inag. Ang palitan, 1 USD is $8. Wala napunta sa'yo lahat? Imposible naman na nandiyan, nakaipit ako ng nag-ano. Nakalugay ang buhok mo eh. Nakaipit ako Baka kanina kanina. sumayaw kanina, baka nagliparan din. I-check man ako dito sa 57. Bumaba ngayon, nasa 52 na lang yung palitan, dati 56. Hindi, 53 na. Kapapalit ko lang 50 ko ano. Kanina umaga. Oh, naka-ano ko nun. 59 yung nakita ko last time. Kasi di ba nagpadala si Cargis? 59. Asan pala si Carlos? Alam hapo yung apply. Yung nakain ko sa bun. Saklap lang to gawin ba kasi makuti, di ba? It takes time. Oh, gano'n. Sabi rin niya, kapoy daw. Kapod, oh. Chocolate up na ro din. Gawin pa kayo ng hanggas ko.
Grabe yung haplas, nataon ko sa kainan. Nasaan ko nga parang sabon. Ano? Saan? Yung nalanggap ko ba? Tapos naman sa tapos. Hirap na ang hangban. Ano? May stilo pa rin ano. Maanggo ang sili. Ito muna. So, hindi, naghahanap kasi siya ng ano, yung meat. Sabi ko sa kabila meron. Di ba na? At Kahanap ako ng sili. Grabe, sinesave talaga pang take out. Yung kumakain pa, pero Kaya lang sabi ko, naisip ko, ano kaya sa susunod no? Hindi ko nakakato, hihingi na ako ng lagayan bawat isa. bawat isa. Para wala ka ng bitbitan. Diretso na wet ka kuha isa-isa. Kain mo na. Bahala ka. Alam nyo, mas favorite ko itong pancit kaysa ano, yung spaghetti. Ay, syempre. Lasa. Hindi naman ito sa atin. Ay, hindi naman lasa yung dito ng Pinoy. Pansit ang sa atin. Mahumay na ako sa spaghetti eh. Ako sa bahay. Lagay mo na lahat. O pang dance ng mga bata. Puro ganun. Bago spaghetti. Mas masang magsanto. Ang dami yan. Bahan tayo, guys. Hindi ko makuha yung lumpia mo eh. Natupi yung ano yung hita. Ano, hapon din yun. Wala ka Elmo mag-ano. Sabay sila ni Asan si Elmo? Ano yung mga pala si ano? Sa Elmo? Religion niya ba? Mayo mo lang mga ganun. Ano, enough na sa akin ang Katoliko. Hindi na kailangan ng ibang reliyon. Di ba, nung nakaraan nag-tour sila sa niya? Korea. O yan, isimbahan nila yun. Nakasaksi din niya kasama. Dumayo siya ng Sila mismo Korea yung para mag-hiking. Nagbili ng ticket nila o simbahan? Hindi, kanya-kanya sila. Kanya-kanya? Nakamura kasi sila, 2.5 balikan nila. Tapos may hotel pa. Bayo kay May sumagot. So, wala namang December man yun, walang pasok. Kaya Kasi nakaano sila sa travel agency. Oo, kasi yung visa nun eh. walang visa din. Wala rin visa. Kaya din dito ka, 2 weeks din. Kumalagpas ka ng 2 weeks. Basta may pocket money lang. No? Pakit na, show money ba? Tsaka proof na pag-afford yung ticket mo, tapos yung hotel na pag-sihan mo doon. Parang dito lang. Kanya yung mga anak na rin. Mahal tayo. City, uy. Mas nag-ati din, kailan yung matrabaho yung mga anak. Ayun ba? Ang mga anak ko. Mahal din ka. Buwang-buwang yung mga anak mo siya. Pag binata na, uy. Para ma-enjoy nila. At least ma-enjoy. Kung mga bata, wala pa yan. Sargahin pa. Matutulog pa yan sa bus. Reklamo sa dami ng lakad. Mga anak ko nga panireklamo eh. Tapos sabi sa akin ng anak ko, Mama, paano mo nakakaya yung ganong klaseng mga lakad? Kasi pagod na Nanibago pagod sila? Kasi pagod na sila sa ako. Tara na, doon Normal tayo, lang. ganon. Sila, pagod na. Sabi niya, paano mo nakukuha yung mga ganong klaseng lakad? Paano mo nakakaya? May kung araw-araw, ganyan ang lakad na ginagawa ko, paano hindi, ano ka mo? Hindi, ba't ang mga tao dito sa umong tumama? Sabi nagmamadali, ang bilis maglakad. Ano, suko na? Dami pang pansit, oh, suko na? Hindi yan madami. Bakit ba? Di ba mga hapunan at plastic agad? Hindi, Ate, may ginala akong plastic. atin man.
300 pesos, dollar. Karen, kain pa. O ba, ba't nagliligpit ka na? Kumain ka pa. May maha pa, oh. Palit na kung saan na. Nangano ka na itong pinag niya. Ano na, sabi niya. May lamig lagi niya siya. Ililigpit mo na, sabi ko may maha pa. Ay, may mangga, mangga siya. Apple. Oo. Binatira yata sa lumpia. Bakit? Di ba maghahaponan? Ay, nung dati yung... Nung birthday kasi nito eh. Pag Di ba? Yun! Di ba kami wala na? Para ano, gutom tayo. Itong kasa. Napagod ka lang. Ang layo naman kasi ng lakad mo. Di pag landing pa lang. Pag anong oras na nung kumain tayo noon? Gusto ko sana pumunta. Niisip ko, papunta pa lang doon. Ilan oras na. Pagbalik ko, ano, Ubus ng oras niya. Gold Coast ba yan? Ang layo-layo. Nung dami sasyan. Dito pa sa Tinsuaya, yung port mo, ano na. Tapos, ang paglakad papuntang dagat, malayo din. Paikot ka. Hindi. Kung bumaba tayo dun sa unahan pa. Mas malapit. Pray for Baguio daw, ang daming din naliligo. Mas malamig kasi doon kaysa dito. Oo, nagtintid mo, di ba? Doon dapat tayo. Ano pa, Yung highway na nag-negative yun, di yung ba? Malapit na sa yung ano. highway. Sa Ataw? Kaya lang kasi Malapit doon tayo lang sa dun kabila sa- bumaba, diba? Kasi gusto nyo mag-video. Kaya patay lahat ng Maganda mga din yung view dun kasi, no? Nang Nagigil binabaan sila. natin. Gusto nyo na palayo? Bagger kami, bagger kami. Kaya tayo na palayo kasi Pray gawa for nga- Baguio daw. Marami na pong binaligo. May mga Mas malamig. ang aircon nga daw sa Pilipinas ngayon nasa labas. Kasi kahit sa amin malamig din. Yung Benjek nag-snow na daw. Totoo yan? Nag-negative. Hindi siya snow. Hindi siya frost. snow and frost na. Dati na-try ko dyan sa may ano eh. Yung sa Tagaytay. Yung doon sa ex mo na naman. May ex pala sa doon. So, tapos sasabihin niya sa kulang ano, may ako lupa. Dyan, nagtrabaho kasi ako dyan dati. O, tapos, ano, Batangas ang bibigas ng snow nila. Yung parang, alam mo yung Hailstone yun, yun? snow. Hailstone. Hailstorm yun, yung parang ano yung bato yun. Kaya parang bato ano? Ulan pa, ng ano. Jordan. Masarap yun na tapos kainin ng mga bata. Yung bata ko. Tsak-tsak sabi sa mga buko ka. Kakashi mo sa bintana. Diretso sa bunganga. Parang buong Ayun, hindi na asukal. pwedeng gawin ng ganun. Parang buong asukal na yung Roxol. Ay, asukal. Sige, kain pa. May isa pa doon. Bukod dyan, meron pang nakatabi. Nagtanggal na. Si Karen nga, binalik niya. Oh. Talaga? Busy pa. Dalawang kamay ko. My hand is full. Kain. Na ako sa ano eh, nandun sa live mo yung ano ko. Tanggalin na rin natin. Kasi pareho Meron yung pala, ano. meron pa ba tayong viewer? Meron, 6. Nakaisang oras na rin, oh. Mamaya ulit. Ay, mamaya ulit. Meron pa isa doon, no? Meron pa doon isa, meron pa dito isa. Hindi na yan malabas yung isa. Ngayon hapon na yan. Para pang Oo, mamaya. May kape ako. oh, di ba? Kapihan din. Pang merienda na. May kape. Natin hati pa na, nahiyak ko. Ano container? Lang. Di, good na makutsara. Baka naman gusto mo makadang Busog? Ang alin? Shanghai Maha. Shanghai. Ba't parang sobra yung lumpia? Nung birthday ni Ate Nat, nakulangan ako paglingon ko. Natahimik ako. Sabi ko, Hindi pa nagsisimulang kumain ng kanin yung lumpia. Nag-disappear na eh. pagkatingin ko pala. Hindi ko rin alam kung paano yung nangyari. Sa sobrang gutom yun.
Hindi, tsaka nasabi kayo that time kasi O, diba? ang tagal ng lumpia. Yung lumpia kasi kahit walang plato. Oh, di ba? Kuha lang, diretso na. Nag-aayos pa lang nun eh. Hindi ka pa nga nakakaano. Yung lumpia nangalahati na. Yung kagat ka, tapos tinitingnan mo pa kung meron. Inaayos ko yung phone ko. Kasi nga naka-steady ko, naayos ko. Pagbalik ko, nag-disappear na yung bulsa. Wala na. Natahimik ka bigla. Ay, wala na. Parehas ba yung ano? Parehas ba karami niluto mo? Parehas pala yung iniisip lahat na, ay, wala na Shanghai. Gutom kasi. Kasi yung isang balot ng lumpia Nai-imagine raffle, ko na, layo nyo eh. 24 pieces yun. Magdadagdag ako ng ilang piraso lang. Ngayon, umpisahan na ang Shanghai. Country country club na ha? Kumain kami kahapon dyan. Social. Hindi naman nagbago na si Lula. Ah, wala na. Pabalik-balik na yung gamit ko. Too much daw. Nangingialam na sa mga gamit ko. Ito pa naman yun. Gamit saan? Marami nakahanong. Pag winter kasi, ano yung mga damit natin, ano yung tawag doon? Ano siya, ma-splasyo sa kwarto. Hindi mo naman matupi, mga ganyan. Hindi mo matupi, Yung cabinet ni Moy Ganun nakataas yung ano ko, yung 2 layer. document mo, maya-maya hugutin, maya-maya susuotin. Kaya pag ano Need wash always. Hindi pa. Pabalik-balik na lang yung Hindi gamit. na gamit ko. ako man once a week naman ako Pantibra. maglaba. Pantibra o medyas ng gid ko. Iwan-wash na ko. Para once a week ko makalaba. Ito na di ba nga daw adlaw na ko dire? Paduwa ko na kong suot oy. Sila. Tapos ang Ayun ko kung sitahin. ang katabang ni Lola kay sabihin man ako na balik-balik na di mong suot. Anaon pa ko no? Pwede Tagalog. Hinaharap ko nga. May tenga kasi kami eh. Sorry. Kasi madaling bigkasin kasi yung Oo, Bisaya siyempre. eh. Doon ka sanay eh. Naiintindihan ko ba eh. Nagigets ko rin naman. Binibiro ko lang na ano. Pwede Tagalog. Kasi may ibang word na hindi ko na alam. Pero nagigets mo naman kung ano yung sinasabi. Oh, ayan. Di ba? Oh, di ba? Kalahati lang pala dapat eh. Wala, taong ang Tagalog. Taob nga. Oo. Ilocano tsaka Bisaya nagsama. Mag-agawin sa tataman. Nandiyan mo baga mo. Eh, Bicol ka. Wala nang tatakpan. Tapos na ba? Plastic labo na. Hello? I-plastic labo na. Hoy, may dinner pa. Uy, may dinner pa. Ang ubo ni mo. Awan, stress na ka na imong ubo. O, dadan di ka plastic labo muna. Ay, bastos na ko, bastos. Basta birthday niya. Gusto mag-shop? May extra pa pa. Mag-shop ako, gusto kong inom ko. Ayun! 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 Huwag mo shake. Huwag mo shake. Hayaan mo siya! Hayaan mo siya! Hayaan mo siya! Kasi nga, sa ubo to ni Agnes. Butang. Anong laman mo? Saging. Wala. Saan ng baso mo? Anong kaningan niya kung palit ka? Gani. Hindi mo pala ng saging. Namimiss mo na naman saging. Miss ko na nga! Sobra! But ay kung pwede nga lang dalhin dito eh, bulsa ko. Bakit hindi mo siya papuntahin dito? Walang magbabantay. Hanap muna daw siya ng magbantay sa mga lagat. Uy, Shay, ano na yung cellphone mo? Yun na, continuous mo na. Red Bull, ano? Para naman mag-memory kayong dalawa dito. Minom ka siya? Ano man? Ano kung gamot? Para may gamot ka dyan. Walang nga ka. Sabi ko nga, Agnes, huwag ka nang umalis. Blooming talaga ngayon si May ubo pala. Christy, oh. Nakapag-graduate na ata to eh. Hindi pa. Problema ko nga 2 college na. Nagpaboy na stress niya sa mga estudyante niya. As in? Kilay lang katapat niyan. Kilay Kilay lang katapat niyan. Dragon niya ako. Ayaw mo magbaso? Ayaw ko.
Ay, hati tayo. Gusto mo? Ikat mo na lahat. Bakit ganyan ba magtapon? Sino pa bang hindi ko na ano? Okay naman eh, dili slice mo. Sino bang nag-prem kanina? Ano na, dali oh. Kain ng orange ulit. May prem din. Parang walang katapusan ng bunganga namin. Para kay Len ba? Ginasita man siya kadala. Ganyan sa akin yung plastic man siya kadala. Ay, babinso na. Naon na niya. Isang minsan lang naman. Thank you sa 14 viewers. Kain muna tayo ng orange. Kiat-kiat pala. Magpakabusog tayo kasi day off. Day off lang naman ang walang ano eh. Walang Dalawang araw na ako walang atid. Mag-reply ako kay Master LB. kasunod yung ano ko sa inyo. Pagkatapos ng isa, nag-prem si Sherlyn Sino may ano ba? Saan yun? Shirley Sino may sa Taiwan. Ang iyang Kapatid ni ano yun. Kapatid niya. Dili niya season mo kay mahal mo. Sa prime yata. Kung season ni siya, 5 kabuk ba ito? Parang dito na ba ito? Wala ka na ng bahay mo. Ay, pareho sila nila. Oh, malaki yung kay Master. Mas malaki kay Master. Nauna daw yung ate niya. Hindi naman ata yan sila na bahay. Ano daw? Ay, binta daw niya sa prime. Ano daw? Ano yun? Anong benta niya? Ay, benta daw na. Say. May binibenta niya yung ano, Yung trolley niya. Napapalitan ba yan ng ano? Yung bat. Oo. Yung babol na. yung malakad oh. Ito daw, benta daw niya yun ng 20. Bilan lang ng baso. Di ba wala kang trolley? Bilhin mo na. Sapman, sapman. Sapman. Oh. Balik ka daw. Sugot na ba yun? Sugot na yun. 20! Isap daw. 20. Oh, isap man nga. Sapman? Isap man. Isap. Pakita sa M20. Pakita sa M20. Pakita sa M20. Sapong. Naka 20? Ipakita mo yung 10. Ipakita mo yung 10. Yes, Nagagalit si Lola. Ginagalit niya si Lola. Bayaran mo na para mag-market ka. Ano ba? Gulong. Yung gulong tingnan mo. Ay. Okay. O 15. Okay. Tingnan mo kung pa-okay pa ang gulong. Kung ako, ni Nana, dapat kayo sa paglabay ba? Walang kita kabutangan, no? Chef Jeff. Ako, maligay ko pa na Bakit wala kang trolley? Lagi naman bumibili dati si Amo. Wala ka ba? Oo, pero Kalaki-laki. Si Layla noon, Dati laging may laging bili. Ang amo niya. bumibili si Asa man ako ni itago? Mapo-fold naman yun. Hindi yung ano para i-fold. Baba mo, mapo-fold yan yung ilalim niya. Mapo-fold yan. Ako, bahala siguro. Hindi na siya mag-fold. Parang walang katapusan ang ano. Gayan mo. Pag nakita ni Amo mo, eh kasi wala akong ano ka mo, di mapilitan sa bumili. Si Layla noon, ano, lagi siyang binibilhan, malalaki. Malalaki na, lalaki. Pabili sa akin ng tawag ng buso. Kasi grabe yung bag ng mga laga mo noon. Ay, ngayon hindi naman na. Yung friend ko na nandito dati. Getting colder. Easy. Asa na nga? Alam mo itong ano na to? 0 degrees. Panahon na to. Saan?
Yun siguro yun, andyan na si Elnor, sabi niya, Hindi ko alam, hindi ko alam. Pero ako, nung dumating daw siya, grabe daw yung lamig ng kasama ko ko. 2015. 10 years ago. Ay, hindi pa, wala pa siya. Nandun pa ako sa una kong employer nito. Zero degrees, birthday lang isang kasama namin. Labas, Doon kami hindi sa, na ako lalabas. sa ano kami sa... Kahit Cold. Kahit may lumpia. Alam mo yung Yan tayo. Bakit? May lumpia. yung pagkain. Ayaw niya daw lumabas. Kasi nga, Pag nandiyan yung lumpia, hindi siya lalabas. pag nilabas mo ng ganon, ang lamig na agad. Pero wala pa rin. Pero yung ano that time pa nito, ano siya, Sa Jordan, sa garahe mismo, takbo-takbo siya, sa pero dalawang yung Pinoy. ulan niya, hindi yung ulan Di yelo dun eh. ulan na. Alam mo yung ano, yung bolang maliliit na yelo, tumatalbog sa ano mo, sa payong mo. Ganon. Grabe. Kaya lang, hindi pa uso nun. Ano, Viber ang gamit natin doon. Nasa Middle East kami doon. Sa kami na Philippine shop para lang mag... Ikaw, Pino? Ilan yung pattern ng damit ko niya kung kakapal? Hindi pa yan Pino? lang. Sure, di ba? Hindi pa yan Tapos hindi pa yan doble yung nakatagay. medyas, meron. Ay, grabe. Expect ko nga mo, inom ka, bongbong, makasiyempre. Ayaw niya, gusto niya, Ay! Sama ka, nalalasing ka ba? Nalalasing ka na. niya magkan. Ayaw niya magbaso. Yan ako na tagay ni Mabini. Mga ito, di ako makasandas. Oo nga, no? Wala na ba yun? Yeah, naalala ko doon sa Kubo. Si Master ay talagang ano yun, nagka-third shift pababa. Si Master, alala mo doon? Ayan pa ha. Yung inubos yung tequila ba yun? Ay, oo! Nakabudot-budot. Kabudos doon si Master Roy. Grabe si Elvin nakainom. Ayun doon sa kabila. Oo, inubos niya yung Yung umuwi na kami nito, naiwan. Nalasing ako, kaya nalasing ka din doon. umusbit ako sa CR. Nagtagal ako sa CR. Oh, hintay kami nang hintay sa daanan. Walang siya na dumaan yung pamuwi na. Mag-iinom pa ako nito, baka di ako makauwi. Yun si Elvi, tiningnan ko, ayun, nabudot na. Oh, tapos mga naka-live pa kayo sa time. Ang daming beer no, tapos may dalang wine at saka parang Pinaghalo yung inumin nun. halo. Nakapwesto na. Oo nga, kaya nga. Oh, maalat yan. Ano, Oh, perfect. Wala na, pobre na kayang film shop. Wait, what? Hindi pala. Wala na, maghahalos lang laman ang film shop. Urot na. Oh, yun dyan sa amin. Naubusan. Oo, mauubos na. Sabi nila, Walang next deliver. month daw, mag-deliver. Ilang months nang next Andun sa ano siya, na lungpeng. Nang lighter shop dyan. Dadayo pa doon. Dayo. Siya may magkakit dayo kay naka-estudyante. Ito din ang lumabas na ano ko kahapon, ang memory ko. 10 years ago. 10 years ago. Ganito din. Isang dekada na pala kayo. Ano na? Mayaman na kayo sa Pinas. Oo. Dami ng bag, tax. Sobra. Dami ko kurakutin. Kay LB naman, simula na naman ng ano. Kay LB na to eh. Ipaayos mo yung ano? Tax mo kay Master. Hindi yung marunong. Karen. Tax niya. Yung tax niya, yung sa ano niya, sa YT niya yung tax, hindi pa naka... Hindi pa naayos? Hindi ko naman kinapulot. Diba? Paayos mo. Magkulikutin, gaya ni Elnor, kinulikot. Ay, nako. Hindi na ma-verify. May nakalimutan ko na rin kasi kung anong pinipindot ko. Ang dami, ang taas nun. Ang dami kasi nun. Taas. Ang dami. Ano nilalagay doon? I-check mo lahat ng mga lang. boxes. Check lang doon, tapos maglalagay ka ng PIN number. Yung Ano na lang para yung May number number ko ka? kasi mayroon. Yun, ilalagay yung PIN number. Dalawa nga to Mamaya eh. na, dito na yun si LB, alas 4. Isip nun, pansat sa Shanghai at saka man, ang grabe yun.
Nag-isip na. Kuskus sa kuskus. Si ibalot mo ko. Sabihin nun. Dalawa ata yan eh. Kahit dalawa, yung active na ginagamit mo. Meron akong ano, yung green na saan kayo nakasusunod. Kain ulit. Hindi ka matapos-tapos ng pagkain. Huwag ka magpaliwanag, dati mo nang gawain yan. Dati Eh, kong gawain. tina- Todo na nga kapag ka Sunday. Nakalagay 5 days ago, ano, nakapost. Bilis nga, sabi ko halagang Tamo nag-8K na, oh. Saya? si Disi. Diba? Marami Si na Disi din na ang ano, 1K wala si siya? Oh, may Disi. dalawa siya na magkasunod. 1.5 at saka 1.8. Na-payout na siya? Jesse? Ay, si Jesse? Kasi naman, mostly ano siya, 2 months. Yung sa'yo, ilan na laman? Masangawa pa rin. At least nakailan na. Hindi pa buo. O, malapit na. Malapit na. Wala pa namang ano. Wala naman kasing nag-ano na. Eh, hindi nga nakaka 2 digit, 3 digit lamang yung views. Nung nakaraan, meron kami nga ng ano, di ba? Balik natin iba. Ilocano so lahat. Gaya kay Disi, diba? Kay Disi, 5, 16, 20. At naging 1K, 1K. Kunin mo yung bago na kanta. Pera yun. Si Siwit-Siwit. Ay, si Kunin mo yung sisiwit ko. Siwit. Siwit? Oh, sige, mag-ano. Try mo yung Christian song ko. Oo. Walang views ang Christian song ko. Hindi ko lang alam kasi Din lang. Kasi kay LB, wala eh. kay YT nandun pa siya sa akin kahapon. Pataas ng pataas yung kahapon ko. 1. Yung kahapon 1.8. Oh, nakita ko yung ilang hours, 6 hours to lang. Tapos 600 na. Sabi ko, Nandun pa siya. Hindi pa niya pinapansin. 1.5 na eh. Oo, 1.8 is sa studio ko. Hindi pa pinapansin ni Lolo. Yung kanina mo, 28 views mo siya. Ay, inangkin na niya lahat. Out na ako, mag-ano ako mag-edit. Oo, finish na rin. Mag-edit ako. Oo, May mag-edit ka. na-video ako din. Mag-connect ka ng wifi. Mas malakas ito. Ayun oh. Mag-edit daw siya. Mag-edit. Para may frame ako mamayang alas 3. Ayun ang wifi oh. Mas malakas ito. hubog. May horse sneaking ka hubog. Sandig ko dyan. Eh, higda parang baboy lang. Wala pa yung guard. Magigda ka. Pag na guard, manita, manggod. Oo, na manita din. Kaya nga akala ko nga doon kayo sa taas eh, para walang maninita eh. Walang tulog. Kain ka. Tinabi-tabi ko pa to, para ako may paglagyan din pala kasya. Hindi paglagay ng take out. Meron ka kong basura. Noon naragsak ka. Oo, ano, naragsak ka ah. Naragsak ka, naka-live ka. Ilang oras na ba yan, Ate Nads? Tapusin ko lang dalawa. Okay, dalawa na para mag-senior na tayo. 123 naman na. Bawal, maskin muna nila. May ano pa kasi, may viewers pa. Bawal mahiga dito, but also mag-tent ka. Pero magkanta dito. Di ba na nagkanta tayo, wala yung guard mo? Pag yung guard na kalbo, Yung kalbo. yun ang bawal. Pero pag yung guard lang dito na mga babae, okay lang. Set mo nga, kunin ko yung tugtog mo. May speak to my dream guard. Kuha ka, punta ka sa ano ganito. Ang lalaki ng ano. Diba punta siya sa tawag nito? Punta ka sa downloader. Downloader nga yun, no? Punta ka na dito, mag-ano ka na, punta mo, kunin mo lang dito. Uy, Kunin mo yung link. Di ba mainom ka? anong kunin mo? Saan mo ah? Kunin mo yung ano, yung Christian song ko kanina? Alam mo? O yung mga, Siwit daw. si Yan, Siwit. display? Ako, iba man kulay niya. Dilim pa rin. Ang lalaki, nakakatakot. Hindi maliitan. Yun ang maganda. Tindahan sa sir. Ayun. Pula. Ito, like 65K views, 3 weeks lang. Kunin sa mga Wala si Carlis.
busy si Carlix. Siguro. Pero Yung dire nag-reply sa doon, GC, no? dire doon, wala kayo mapalitan ngayon na ani. Mga prutas. Ang lalaki kasi. Ang lalaki. Ang lalaki ng sulat eh. Naka ano yan, naka... Pero dire ba doon wala? Anong ginawa yan? Kinahati. Copy link, tapos ilalagay mo sa dito. Sa Facebook. Tingnan mo at na ano, na natag nito. Saan ba yun? Saan po dapat Bakit ayaw ma-extra? Maganda, maganda meron kang ano, pang sapin, tapos bunda oh. Nakaano ba? Nakatago. Doon ka oh, nakaano doon, nakapasok pa doon. Ayaw ma-extra yung music ko. Ang gawin mo, pumunta ka na lang dito. Sa downloader. Oo. Dito mo na siya hanapin. Nag-try din ako ng ganyan dati, ayaw. Alpha. Sino yung may viral ko? Oh God, pasalamat mag 1K. Ay, salamat may rev ako. Ako, nangunguha ako sa ano, sa iba na. Hindi sa circle natin. Maghahanap ako para maiba-iba naman ka ako yung kanta. Pero ganun pa din. Nag-aabang ako kay Elby. Bakit hindi niya makuha yung akin? Ayan siya, pero hindi makita. Ang lalaki naman kasi. Hindi, ito ba yan? Oo, yun siya. Hindi. Diba? Hindi siya. Hindi ko ba? May 78 eh. May 78 ba yung ano mo? May sisi, Ano? lula na ako ng si, hindi ko makita. Hindi yan. Alin ba? Yan, sa downloader na yan. Marami kang pangalan. Sabat ang lalaki na. Ang lalaki nga. Balitan. Ano yung ano mo? Alpha Vlog. Nagkakahalo-halo sa chan. Kumain na ba kayo? Kaya pala sabi ko, parang ma-open, di pala akin to. Alin dito? Alin dito? Sisingit lang. Ayun po. Open! Nalalahimik magkatabi yung phone ko. Salamat siya. My God! Parehas purple. Parehas pa naman. Nakakatuwa ang lalaki. Nandun yan sa ano. Sa ano niya. So, nasa phone ko ng ano eh, yung size. Gani, gani. Oh, okay na. Download finish na. Okay na, pag-anak na pili. Manginginig pa. Hello! Mga busog kami. Nakain na ba kayo? Yun nga. Gusto ba yung makita ko? Meron ka pang 8 eh. Meron pa? Ay, 8, 6. Ayan mo kasi minsan lang yan mag-live. Yung iba, nagla-live pala sila. May ginagamit sila hindi
naka-block lahat na ano. Alam mo ba yung parang Naka-block yun lahat. Maganda doon, magkuha ng ano, magkuha ng kanta. Kaya sabi ko, hindi na detect ng ibang ano. kaya pala todo sila ng live, todo sila ng yung mga malalaki. Todo sila. Nagpakantahan pa nga sila. Sila umukong, di ba? Ang dami. Di ba, nagsisikap, mag-request ka lang magpapasok. Turn off ko na. Si Gisela na lang ang ano ko. Ma-turn off. Hindi na ako pumapasok masyado sa mga live. Ako rin, hindi ako. Napasok ko kumuhan pero Yung silip lang ba? silip lang. Tapos Yung pakilala ka lang. at saka ano Yung pinapasukan mo, Yung pumapasok sa atin. Oo, Kasi mag-ano tayo nag-replay eh. din sa atin. Kahit 5 minutes lang, na-views na yun. Siyempre, Alam balik nila, natin. ads sa views. yung pinapasok. Oo. Meron mo diba? Yung masok sa akin na pupunta din sa video ko. Kaya Ibang pangalan. Hindi ko alam. Ano, di ba pinapasok ko kahit Once pumapasok sa mga frame ko, pinapasok ko din sila ng ilang minuto, ads, tsaka 5 minutes, 10 minutes, gano'n, para views, tsaka ads. Kami pa makikiamoy, magagalit ba kami? Bakit? Hindi ah. Ako eh. Nakakalasing. Nakakalasing. araw. Andiyan na, lahat din. Tayo mainitan, tayo maya-maya. Papayong na naman ako dito. Dito na kayo lagi. Hindi na doon kasi ano. Ang dancer doon at dancer Eva, doon. inangkinan nila lahat. Gagalit sila kapag ka nagsasalita. Ang gusto nila kapag ka Yung umuulan at Eva, basang-basa ka lahat. Doon sa gitna na lang konti. Pati yung banig namin basa. Pinaalis kami kasi magsasayaw sila. Ganon sila kabastos. Doon nga sa Kubo sabi nila, hindi naman katambayan ng ano sa amin. Nagpaparinig din si kung matanda. Doon sa Kubo. Di ba matagal na tayo pumuwesto doon bago pa sila pumuwesto doon? Nauna na tayo pumuwesto doon. Matagal nga yun na ano, di ba? Nabakante kasi nga ginagawa yung pandemic. Ngayon lang ito mag-live eh. Sana na. Natamis yung cake, Oo. Pero ang dry niya tingnan, di ba? Hindi, masarap siya. Hindi, ano siya? Matamis, matamis. Lagi ako dry tingnan, pero ang sarap niya. Oh. Ulala. Tapos minsan ang ganda ng balat. Oo, di ba yun? Yung scam, yung ang kinis ng balat, tapos ang pangit balat. Edit yun. Edit ba? Filter. Walang filter yun. Walang filter nga po. Naka-filter. Ay, siyempre, ang ganda sa labas. Plastic ba? Oo. Filter. Ala, jak ang mo kasok mo. Isang ko. Subay, ang tachan mo pa ya. Paano? Nakatutok yata yan sa Diyan. Kaan, pinasigit niya. Kay birthday girl nakatuto. Saan? Pasensya na po sa bunganga ko. Yun ang maganda Katapusan. yun ang bit ko. Manong? Pwede yung camera ng anak ko. Ano tawag dito? January, ano? February pa ba yan? February pa. Cherry blossom. Ay, parang Sakura. hindi. Finish na year. Punta ka dito. Wala doon. Oran. Nasa diyan na lang kung saan man. Punta ako ng Landian sa ano, nung Sunday kasi may minute up ako. Saan? Landian. Saan yun? Nakakuha ako ng 5 lang na video kasi nagmamadali ako. Saan So, yun? Diamond. Matanggal. Alam lang ng garden.
Yung kasoy cream, siguraduhin mong totoo yung mabili mo kasi may peke, hindi nakakatanggal. Yung alin? Kasi kasoy cream. Pampatanggal ng ano? Pantanggal sa Ward. Unwanted. sa wart. Bakit anong panggalan niya? Natanggal na ngayon yung mga iba yung mga maliit. Pero yung malalaki Kasoy cream ang ginawa. Anong kulay yun? Mahapdi yun. Sa loob. meron ako natutanggal ito oh. Tagal na niya. Parang word. Hindi naman totally eh. Hindi word siya, te. Hindi word siya. Ang word yung mga Parang kain. Ang ganda ng breakfast na toast eh. Isang lang. Karen, pahagis ng chicken. Ayoko. Kumain ko sang Oo, hagis. Hindi ko mahilig sa sangla. Ikaw ang birthday. Ako hindi ba? Ayaw niya makibaso. Gusto niya pa. Gusto niyang suluhin. Lohon nga. Ayaw na i-share. Na? Sabi ko kanina, di ba? Na kung bastos! Di ba tinanong Di ba tinanong ka kanina, sabi mo, Huwag ka na daw magpapano. No need to explain. Bastos na ako, bastos! Ay, naku! Ilan na ba ang viewers natin? Meron pa? Mayroon pang anim. Nanood ka pa, nanood din ako. Hindi, Ay, i-replay ko na lang to eh. Hindi ako. Ginano ko lang kasi nandun siya. Sino yung nag-replay? PLB? Kay LB yung 6 na lang yung mata mo. Ito, siya si Lisa Vlog. nakadate ako. Hindi ko naka-wifi. Nag-ano Ay, siya sa anak ko. I-connect mo din. Pinupunta. Yun ang naka-wifi oh. Yun sa Yorkay. Palibasa parehong purple, nandadampot ka. Yun nga, sabi ko, ba't dito may scan yung fingerprint ko? Wala, andun na. Naka-video. Tinanggal ko yung fingerprint nito sa ano, sa ganyan. Yung pagbubuka. Hello! Ano, nandun, Pwede kaya yun, naka-front cam? First time ko excuse me. Okay lang. Naka-front cam naman. Kadalasan tayo mag-video, nakaba. Okay lang? Ay, video? Oh, diba? Hanggang nga may front cam, back cam. Ano nga no? Sarap nang magpasarap eh. Dismiss doon. Walang alat ng ano. Wala. Tumabang ang alat. Walang alat ka pero matabang sa ngayon. Hindi siya ganun ka ano. Gusto mo tikman? Hindi ko feel yung ano niya ngayon. Mahirapan ka, Christy. Lagyan kita. Oh, yung kulay pa Nakakaantok lang kasi tayo, busog nakita ko. kami. Ay, oo! Ay, oo, no? Siguro pag yung binili sa Philippine shop, baka medyo ano, mas maalat. Oh, kasi iba to, di ba? At tingnan mo. Ha? Kahit yung Skyflex ng DS, iba Iba ang din. lasa. Ha? Kaya inayawan ko Mas kanina, akala ko, mas di ba, Sa maalat. Philshop. Maalat ang Skyflex ng DS kasi blue yung ano, hindi siya transparent yung plastic. Oo, transparent sa atin. Kahit sabihin pa niya nakalagay made in Philippines product. Hala, matabang nga. Ano ba? okay, no? Oo, di ba? Hindi siya ganun sa alat kapag ano. Ibig sabihin, pang-sport. Oo, pa-export talaga siya. Ay, kaya ko. Agis talaga. Habis lahat. Wala nang manners-manners. Kung taga-central ka, doon ka. Inagis. Ayop! Talagang lilipat na kami sa July. Totoo? Saan? Sa Colon. Eh di ba uuna si Rios doon?
West or ano? West Kowloon. Saan yan banda? Taga doon si Yung mama. ano, Sa may yung sa element. may ano ay, Sa may art. sa may art, Yung pinupuntahan natin. oo, maganda doon. Yung Ay, lapit na sa Central. Puntahan natin. Walang yun. Uy, di ba may sky up doon? yung pumunta kami na maraming na art na nakita mo yung Anong mga pangalan video na yun? namin. Yung may Christmas tree malaki. O yung Oh, pinuntahan dun. nyo natin sa? Oo. Ay, hindi pa ko nakita. Yun. Di ba stop yun ng 969, 967? Oo. Hindi ko alam. Bago tunnel, bago huling tunnel. Central. West Kowloon. Olympic. Sa may element. Olympic, sa may element. Element. Hindi Olympic. ko alam. Basta ganun. Alam mo yung Kahit skyscraper. kahit anong gawin yung basta hindi niya Skyscraper, alam. yung pinakamataas na building, yun. Sa Oo. West Oh, Kowloon. yun na Hindi yun. niya alam. Hindi mo pa rin alam. Nakita ko yun, pero hindi ko alam. Kaya nga, yun na yun. Hello. Paglabas mo muna ng Diba, ano, bago pumasok doon sa huling tunnel na may dagat maliit na yung tunnel, dadaanan, central na. hihinto muna doon sa isang bus station. Bus Yung stop. malawak Yun. na ano, bus station. Yung last na bus station bago pumasok doon sa tunnel na paglabas mo Oo, ay central pa-central. na. Dapat na. pagkatapos nito mag-live, i-edit ko yung isang natira. West Kowloon, kapag lumilid ka doon sa likod noon, Austin. Austin. Oo, yun. Kalapit lang sila noon, pwede nang lakarin. Yung kabisado. Na niya, tanaw niya yung dapik, no? Panahon ba? Tanaw niya. So Eva, galing Central, pwede ba lakarin ang dapit? Oo. Pwede. May pwede ka mag-hype. Yung daan talaga ng pabas, yung mga May bus. ibang daan. Ay, may Diba, ibang may daan? shortcut. 30 minutes nga lang galing sa amin. Yung sa Akyat ng bundok. yung papunta ng ng tawag As nito. in pathway talaga, na daanan. Ay, ang ganda. May trail. Oh. Huwag nyo nang disturbuhin. May naman sarap ang tulog niyan kasi nakainom ng gamot. Diba? Busy yan. Na-stress siya sa mga alaga niya. Tagal sa CR, maglulo daw. Tagal, Umukol. andyan yung guard. Sabi ko, ala, araw-araw na lang naglulo. Sabi natin na kasi. Kasi talaga to naka-live ako naglulo. Ay, puti! Sorry! Sorry. Nakatutok pa naman sa'yo. Tapos yung punga. They're English. Alam ko na paano. Yan pala yung camera mo. Tama na to. Maganda yung kanina yung sa inyo. Hindi. Hindi na, para makabilo na yung mga Mas ba bibig nila. tiyan ko? Yun naman, laki ng tiyan, Oo. sabi. Bye-bye guys. Bye-bye. Bye-bye. Love. Bye-bye. Mag-replay na.